hindi po. Matalbog po dito, mas extreme po dito. Aba, kung hilahin ko na lang para hindi tatalbog. Bilisan mo na kasi, pag puro laro. Ano, nainit. Bagal. Nasakit na yung kamay ko dito sa tumata. Boy, di ka ligat speedboat. Ay, di ka tama ka lang ha. Ajay? Ako sa libot ng banana wood. Wala na, 12 na kasi na. Wala na, dito. Saan ka papisto? Ayaw, dun ka. Felipe, hawakan mo muna. Lumayo na yung magsalin. Sabi pa naman lang ako. Naman higit. Bubo talaga to, buboy na to. Wala, wala, wala ko. Tagal mo na ako. Oh, ano talaga bumina? Kanina pa tayo dito, nakano ko. Ay, ano pa?
Ano ba ito? Hawakan mo nga. Ano ba itong driver? Wait lang. Taas mo kasi yung nasa kwan. Oh, tingin ka dito sa speedboat. Umalon. Boy! Boy! Tingin ka sa speedboat pagka umalon. Maliit pa yung anak ko tayo. Uy, hawakan mo ako! Gumagana! Sabi ko na. Hindi lang ako makataas ang kamay.
Nawalan ko kasi kayo ng balance ng tapos na yun. Agad ka na. Agad ka sa likod. Sa likod ka. Sarap kayo mag-floating. Yung kalong gumagano na
Videoan ko kaya sila. Video! Paano? Saan ba? Ah! Saan ba sila? Wala nakikita. Bakit? Buntis ba yun? May asawa siya? May asawa ba? Nabuntis? Boyfriend? Boyfriend? Ha? Hindi kapatid? Bakit iwalay? Boyfriend, Bakit iwalay? extend ko lang. Hala? Ano yun, di mo nag-try? Sabi ko wala kang magagawa. Ang sabi ko, hindi wala, tapos magpakasal na sila, mga ganyan. Yung pala, mali. Ayaw nung lalaki? Hindi ko alam kung ayaw yung mga extend ko lang. Pwede na bumaba? Gano'ng kababa yan? Mababaw lang ma'am, hanggang ano niya lang oh. Ano yan? Ano yan? Pahawak, ano ba? May sama si Victor natin mo. Ma'am, oh. Ma'am, ma'am. We fell down! Tumaob! Oo! Any floating? No, only half. Kasi lumambot pag-liko. Nakita ko Okay, baka nahulog na lang tayo. Enjoy pa dapat nahulog. ayoko na mag-flying fish. Akin na lang! Akin na lang flying fish. Kaya kaya. Nasa unahan ko nga si Ma'am Pami. Hanggang sa akin. Hindi nakita mo ba si Ma'am Gunda, di ba? Parang gumanya niya. Kaya sabi ko, mahuhulog na tayo. Kahit anong pilit ko yung ano. Kasi nasa likod din natin. Dapat pala sa likod. Kasi di ba pag lumikod ko lumalas? Oo. Papunta, spirit. Siya yung dahan-dahan eh. Siya yung dahan-dahan gumanon. Swerte ni nanay. Sa likod ni nanay. Oo. Dapat lang nagpalitan kami nito. Pero enjoy din ang experience. Oo. Alam? Floating. Wala yung ano nga, 200. Alat nga lang. Pelikula na naglulutang. Ako kwento ko lang yung anak ni Sakina. Ayan na nga, nahulog Ayun. na tayo. Buti na lang naalala ninyo yung mga estudyante
Pumalento si Arsenio. Pag sa unahan nga, wag na. Wala naman na tayong ano doon ticket. Hindi na tayo makakaulit dyan. Yung kasi namin yung kanya nagpaano na pabalan. Tama ko? Hindi. Ano ko yung kami? Ngayon, nakabasa yung ulo. Pero kasi Oo, tumakot ka na rin. Naklasa na kita ngayon. Naulog kami. wala bang Hindi. Ay! Ang sarap palang mahulog. Nang walang sumalong. Tubig ang sumalong. At saka, hindi, lumambot daw yung tubig pa sa buong. Lumambot. Yung punda, malambot daw yung unahan, sabi. Buti pa umaano na yung ano. Pinapakalas. O yung entrance. Tayo para ano, hindi na natin yung barin ito mo. Oo ka. Para hindi na tayo mag-upa, tapos punta naman tayo. tayo. Ito yung rides natin. Oo, lahat na kayo. Para bukas swimming na Payo ka na. Yung kayak na kayo. Tapos dala nyo ba? Hindi ko Mansalen. Ayun na yung flyer. Ayun.